What's up mga lods? Dito na naman tayo sa mga sa panibago nating video ngayon. So, ang na to is ang makina na to is diesel engine. So, ang problema niya kada umaga, mahirap siyang paandarin pag malamig yung makina. Tapos kung kung mainit na yung makina, one click lang siya, start na siya agad. So, mukhang alam na natin kung saan talaga yung problema. Troubleshoot natin ngayon ang mga glow plug niya kung gumagana ba. So tatanggalin natin yan ngayon, yung mga glue plug niya. Tapos wawiringan natin ng direct to battery kung gumagana ba talaga yung mga glue plug niya. So yun, tatanggalin muna natin mga loads. So for sure kasi mga loads, pag ganito na ang diesel engine mo, mahirap andarin sa umaga, glow plug talaga yung sira, may sira sa mga glow plug niya. So ang sasakyan pala na ito is Kia Preview model 2000. So yun, natanggal ko na yung isang glow plug. So iti-testing natin to siya ngayon sa battery. Ito siya ngayon. Ito yung positive side niya. So ito naman yung bumabaga sa kanya. So ngayon itatry natin ito ngayon sa battery. Direct na natin sa battery para malaman natin kung gumagana ba siya o hindi. So, sa body ground tayo kukuha ng kasi yung top naman kasi ng blue plug is positive side siya. So, ang gagawin natin, sa ground ako nag-connect ngayon. Tapos ground to, 'di ba? So i-ano mo lang yung ground dito sa i-body ground mo lang sa glue plug. Tapos kahit ipitan mo na ng ipitan mo na lang ng plies. Oo, ipitan mo siya ng medyo ipitan mo lang siya ng vice grip or plies para may connection siya. Tapos kita ba King? Ayun. So itong top ng glow plug or heater, positive side to siya. So itong wire nakakonekta sa ground niya. Tapos ito kahit na ipatong mo lang siya dito sa positive side. So malalaman mo naman umuusok siya. So ibig sabihin gumagana ang gumagana ang glow plug na to. Ayun nakikita ba yung ilapit mo yung camera King. So yun lang. So nakikita mo nagbabaga siya. Ayan so nagbabaga siya. So ibig sabihin gumagana siya. Ayan kulay-pula na siya. Kung anuhin mo siya, uusok talaga to. Ayan. So nakita nyo yung baga na pula yung dulo. So ibig sabihin gumagana ang glow plug na to. So yun. So tatanggalin natin yung 4 na glow plug para malaman natin kung saan yung sira niya. So kunting ingat lang kasi hindi to biro na baga, totoong baga to. Totoong nagbabaga to. Baka matusta tayo nito. So yun, pangalawang glow plug tanggalin natin. So pangalawang glow plug tanggalin naman natin. Anyway, pag matanggal mo na, pag tingin mo gumagana yung yung glow plug niya, pwede mo na siyang ibalik. So, ibalik natin yung isa kasi alam naman natin na gumagana to. Ibalik na natin itong isang glow plug para at the same time yung tinanggalan mo ng unang glow plug, hindi siya malalaglagan ng mga alikabok or something na papasok sa loob ng makina. So suggestion lang, ang glue plug kasi is required lang siya sa mga diesel engine na maliliit. Wala siya sa mga malalaki, wala din siya sa gasoline engine. So yun, ibalik na natin yung isang glue plug natin na gumagana. So tanggal tayo ng isa pang glue plug. Nalaman natin ngayon kung saan yung sira. So same process lang siya sa 4 na glue plug. Kung ilan yung glue plug ng makina nyo,
ulit-ulitin nyo lang, kumbaga same procedure lang siya. Tanggal ng glow plug, tapos wiringan nyo ng body ground sa glow plug, idikit sa battery idikit sa positive side ng battery yung positive side ng glow plug niya. Pag nagbaga siya, o umusok o uminit, ibig sabihin gumagana siya. Pero kapag hindi uminit, hindi nagbaga, ibig sabihin hindi siya gumagana. Dalawang glow plug lang yung tatanggalin ko na iyan natin sa video. Yun nga, same procedure lang siya, walang pinagkaiba. So natanggal ko na yung pangalawang glow plug natin. Ito siya. So same procedure. Ano pa rin. Ididikit yung ground sa body ng glow plug. Tapos yung positive side, ipapatong nyo lang din sa positive side. So ayun, umuusok din siya. So ibig sabihin, gumagana siya. Nakita nyo naman, di ba? Nagbabaga siya. Kasi bagang-baga, Ayan, namumula yung dulo. So ibig sabihin, gumagana siya. So yun. Cut off ko na yung video ko kasi same procedure lang yan sila kahit ilang glue plug pa sa isang makina. Pareho lang ng procedure. So thank you guys. Huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe kung may natutunan kayo. Okay, so hanggang dito na lang. See you in next video natin. Bye-bye!